10 kakaibang katangian na binabasihan ng kagandahan ng tao. Alright, welcome sa Karunungan PH! Ang kagandahan ng isang tao ay madalas nating binabase sa panlabas na kaanyuan. Mayroon tayong iba't ibang paraan na binabasihan upang tawaging maganda o kanais-nais depende sa bansang tinitirahan ng isang tao. Ang kanilang mga mithiin kung ano ang bumubuo ng tunay na kagandahan ay maaaring kapansin-pansing naiiba sa iba. Ang kagandahan ay talagang nasa mata ng tumitingin. Pero ang kabaligtaran nito ay ang itinuturing ng marami sa atin na ating mga pisikal na depekto. Subalit ito ay itinuturing na kaakit-akit sa paningin ng ibang tao. Kaya naman sa video na ito ay naglista ako ng 10 kakaibang basihan ng kagandahan ng isang tao upang ikaw ay magiging isang kawili-wili at kaakit-akit sa paningin ng isang tao sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka lamang nakabisita sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at pakihit na rin ng notification bell para updated ka sa tuwing may video akong i-upload. Number 10. Crooked teeth, Japan. Sa mga bansa sa kanluran, ang isang tuwid na linya, pantay at walang sira ng mga ngipin ay tinuturing na kahulugan ng perpektong ngiti at kagandahan sa isang tao. Ngunit maraming mga tao ang napaisip kung bakit hindi ito nakikita ng Japan dahil ang bagay na ito ay kabaligtaran sa kanila. Ang rurok ng pagiging kakit-akit ay ang tinatawag sa kanilang yaiba o baluktot na ngipin. Ito ay pinaniniwalaan ng mga tao ay magmumukhang mas cute kung mayroon silang ganitong kalidad na mga ngipin. Ito ay para sa kadahilanang ito na ang mga dentista sa Japan ay mataas ang singil mula sa parehong mga kabataang lalaki at babae. Number 9. Scarification, New Guinea. Ang mga naninirahan sa New Guinea at ilang parte ng mga bansa sa Afrika ay pinalamutian pa rin ang kanilang mga katawan na may mga pattern gamit ang maraming masisining na piklat. Ang mga piklat ay karaniwang ibinibigay sa mga lalaki sa panahon ng kanilang seremonya ng pagsisimula o pagiging binata. Samantalang para naman sa mga kababaihan, ang mga tattoo o piklat na ito ay tinuturing na isang indikasyon ng kanilang mahusay na kagandahan sa kanilang lugar. Siyempre kung ating titingnan ang ganitong paniniwala sa maunlad at makabago na mundo na mayroon tayo ngayon, ay wala ng mga tao pa na naaakit din sa mga kasanayan na ito. Number 8. A heart-shaped face, South Korea. Sa South Korea, ang plastic surgery ay hindi lamang laganap. Ito ay itinuturing na ganap na normal na lamang. Sa mga pangunahing lungsod, makakakita ka ng mga patalastas sa lahat ng dako na humihikayat sa mga tao na sumailalim sa surgery upang mapabuti o maging kaakit-akit ang kanilang mga itsura. Dito, ang pagkakaroon ng hugis pusong muka ay itinuturing bilang isa sa mga pinakapangunahing paraan upang magmukhang maganda. At para makuha ito, maraming Koreano ang handang sumailalim sa mga mahaba at komplikadong operasyon. Kadalasang kinabibilangan ito ng paghiwa-hiwalay ng mga buto sa panga at 3 piraso, pag-alis sa gitnang bahagi, at pagsasama-sama ng 2 sa gilid at iba pa upang lumikha ng mas matulis na baba. Dahil sa prosesong ito ay lumalambot ang kanilang mga baba sa mahabang panahon pagkatapos magkaroon ng ganitong uri ng operasyon. Ang individual ay hindi makakakain ng solidong pagkain. Number 7. Excess weight, Mauritania. Sa bansang Mauritania, ang pagiging mataba ng isang babae ang itinuturing nilang basihan upang maging isa kang kaakit-akit. Ang mga Mauritanian ay ganap na walang pagkakataon na maakit ang tingin ng isang lalaki sa kanilang mga babae kung wala silang mga tupi ng taba sa kanilang mga tiyan. Upang matiyak na makukuha ng mga batang babae ang ninanais na mga sukat, ipinapadala sila ng kanilang mga magulang sa mga espesyal na sakahan kung saan makakakain sila ng hanggang 16,000 calories bawat araw. Sobrang layo sa 1,500 hanggang 3,000 calories intake na kailangan ng tao bawat araw. Sa kasamaang palad, dahil sa tradisyon na ito, maraming mga batang babae ang nagkakaroon ng mga sakit sa tiyan at iba pang malubhang sakit dahil sa labis na timbang. Number 6. Surgical dressings on the face, Iran. Katulad sa ating mga Pinoy, ang pagkakaroon ng matangos na ilong ang itinuturing na basihan upang masasabi na ang isang tao ay gwapo at maganda. Ang Iran ay isang kabisera ng rhinoplasty o surgery sa ilong. Sa kabila ng mataas na presyo ng pamamaraang ito, ang mga kalalakihan at kababaihan dito ay handang magbayad ng anuman alang-alang sa isang pointed nose o matangos na ilong. Nakikita dito hindi lamang bilang isang simbolo ng kagandahan kundi pati na rin ang isang tiyak na katayuan sa lipunan. Ngunit ito ang kakaibang bagay na makikita mo rito. Kahit na ang isang tao ay hindi pa sumailalim ng isang nose surgery, ang mga tao ay magpapasya na maglalakad-lakad sa publiko na may surgical dressing sa kanilang muka upang isipin ng mga tao na sila ay sumailalim na sa isang nose surgery. Magaling, no? Number 5. Pale skin, China at Thailand. Sa maraming bahagi ng Asia, kabilang na dito sa atin sa Pilipinas, ang pagiging maputi o maputlang balat ay itinuturing na gintong pamantayan ng kagandahan ng isang tao. Kung pupunta ka sa isang tindahan na naghahanap ng ilang cream sa muka, malamang na hindi ka makakakita ng isa na walang sangkap na pangpaputi. Kabilang dito ang para sa mga lalaki para magamit pagkatapos mag-ahit. Maraming mga incheck ang tumatangging bumisita sa dalampasigan ng walang maskara o ibang kasuotan upang maprotektahan ang kanilang balat sa sikat ng araw. Dahil nais nilang protektahan ang kanilang balat mula sa mga epekto ng araw. Bukod dito, iniisip ng mga babaeng Chino at Thai na ang mga kanluraning bahagi ay nababaliw sa pagnanais na pumunta sa mga mamahali na salon upang magpaganda. Number 4. Long neck, Burma. Ang kakaibang paniniwala sa Burma pagdating sa kagandahan ng isang babae ay pumukaw ng samut-saring reaksyon ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Ang isa sa mga rehiyon ng Silangang Burma ay tinatawag na bansa ng mga babaeng giraffe. Ang pangalang ito ay tumutukoy sa mga Kayan people na naninirahan doon. Ang mga babae ay nagsusuot ng mga singsing na tanso sa kanilang leeg upang ito ay pirsahang pahabain ang kanilang leeg. Pinaniniwalaan nila na kung mas mahaba ang leeg ng isang tao ay mas maganda ang itsura nito. Ayon sa kanilang paniniwala na ang pagsusuot nito ay pinoprotektahan ng mga singsing na ito ang mga babaeng Kayan mula sa mga tigre. Bagamat ang katotohanan ay isa lamang itong paraan ng pagpapahayag ng kanilang pagkakakilanlan ng tribo. Number 3. Stretched lips and red skin, Morsi people. Sa tribo ng Morsi, sa bansang Ethiopia, natututong iunat ng mga batang babae ang balat ng kanilang ibabang labi gamit ang mga special na desk. Ito ang basihan ng kanilang estado pagdating sa pag-aasawa. Kung mas malaki ang desk, ay mas mataas ang katayuan sa lipunan ng isang babae at mas mataas ang dowry o bayad na kailangang bayaran bago ang kasal. Ang isang katulad na bagay ay matatagpuan sa tribo ng Suri. Sila ay isang maliit na tribong Aprikano na naninirahan sa isang lugar sa timog-kanlurang Ethiopia sa kahabaan ng hangganan ng Sudan. Isa sila sa ilang tribo sa Omo Valley na mayaman sa wildlife at tinatayang mahigit sa 20,000 katao ang naninirahan dito. Ang mga Himba ay mga nomadic na pastoralista na isa ring indigenous tribe na nakatira sa lugar ng Kaukolan sa hilagang kanluran ng Namibia. Gumagamit sila ng pulang ochre o clay at taba upang protektahan ang kanilang sarili mula sa sikat ng araw. Nagbibigay ito sa kanilang mga katawan ng pulang kulay. Number 2. Monobrows, Tajikistan. Sa ilang mga rehiyon ng Tajikistan, ang isang monobrow o magkarugtong na kilay ay itinuturing na isang tanyag ng swerte at ng kagandahan ng isang babae. Ang ilan sa mga babaeng hindi nagkaroon ng ganitong uri ng katangian sa kanila ay nagpapasya sila na maglagay ng ilang itim na pampaganda sa isang linya sa pagitan ng kanyang mga kilay upang ito ay maging kakit-akit sa paningin ng mga kalalakihan. Naniniwala sila na ang pinagsasama-samang mga kilay ay isang indikasyon na ang isang tao ay magkakaroon ng isang maswerteng buhay. Ang mga kagandahang tradisyon na ito ay maaaring mukhang nakakatuwa sa ilan sa atin at ang iba naman ay maaaring mukhang primitive o makaluma. Ngunit gaano kadalas nating tinitingnan ang sarili nating mga pamantayan ng kagandahan at mga tradisyon? pagbutas sa ating mga tainga at paglalagay ng mga hikaw sa mga ito, paglalakad sa hindi komportable na sapatos na may mataas na takong upang mapahaba ang ating mga binti. Marahil ito ay tila hindi kakaiba sa kanila, hindi ba? Number 1. Foot binding, China. Ang China na siguro ang masasabing may pinakakakaibang basihan sa kagandahan at katangian sa estado ng pamumuhay ng isang tao. Ang bawat bansa ay may kanya-kanyang pamamaraan pagdating sa pagpapaganda. Halimbawa na lamang dito ay ang pagpapaputi, pag-aayos ng buhok, pagsusugat, paglalagay ng malalaking higaw sa kanilang bibig at labi, at kung ano-ano pa. Ang foot binding sa China ay unang ginawa noong Tang Dynasty. Binibigkis nila ang paa ng isang batang babae upang pigilan itong lumaki. Ang ganitong proseso ay pangmatagalan at syempre masakit. Ina-adjust nila ito isang beses sa isang buwan hanggang sa tuluyang maging isang dalaga ang batang babae. Sa proseso na ito ay layunin nilang ang mga batang babae ay magkaroon ng tinatawag na lotus feet na mayroon lamang 3 hanggang 4 na pulgada ang haba. Simbolo rin ito ng budismo na kung saan kung mas maliit ang paa ay mas kaakit-akit at pagkakaroon ng dakilang kagandahan ng isang babae kung ikukumpara sa iba. Naniniwala ang mga Chinese na sa pamamaraang ito, ang kanilang mga anak ay hindi mahihirapan sa pagkakaroon ng kanilang mapapangasawa at pagkakaroon ng masayang pamilya. Kakaiba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag mo namang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe at i-share mo na rin upang mas marami pa ang makakapanood. Ikaw, saan sa mga katangian o tradisyon na ito ang talagang kakaiba para sa iyo? I-comment mo lamang ang iyong opinion dyan sa comment section. At dito na nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Dito lang sa channel na magbibigay sa iyo ng karunungan tungkol sa mga bagay-bagay. Hanggang sa susunod.